Ayos. Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Hello po sa mga viewers. Shout out po sa mga tatanaw na papadalaw, lahat mo na manood. Maraming salamat po. Shout out po sa Barangay Sumon. I love you guys. Mayong hapon, mayong tudong. Bulot ka Bisaya? English? Tayo na. English na po guys, gapon English ka rin English. What is your name? Ha? Julius, how old are you? 9 years old. Where your school? Elementary? No. Grade? What is your feeling today? Good? Ano yung pamati, ma'am? You have a cup? How many days? 10. A week. There is a flame? Like that flame? No. No flame? Huh? There is. Oh, there is. Naglo ka na yun? Dahil flame there is. Ang inase. You know Bisaya? Small. What is Bisaya? Small. You know small Bisaya. Ayo. Kapoy. Ha? Mayong otto. What is mayong otto in English? Very good. Okay, sige. So ayun guys, maghilot ko karon di lang ka natutason kay kapoy kay English, atong English tracer kabuk. So 9 years old na sa giubo. 1 week na yung ubo? Wala sa mag-nebulizer? Wala. Nahilot na ako na pa. Kapila na? Duha. Di, isa ako Nahilot ako sa una. Ikaduhan na ron. Sige. So ikaduhan na rin ako ng hilot guys. So, tabangan natin ng maayo. Siyempre ino ba sa pag-angkot sa Ginoo. No? So hello po sa mga viewers. Sa mga nagtanaw sa lahat mga subscribe. Love you guys. Okay, kulog. You remove the... Okay. You put in the... Unlan. Okay. Fellow. Kulog. What is kulob in English? Kulog. Okay. Yan, sutagdan. Isa pa nyo. Lay back? Lay down back. Lay back? Lay down. Lay down back. Lay back? Ikado pa ng libak kiro. Mao din na og talikuron ta libak kun tanong. English man dito. Wa ta kabantay nga libak English naman dito libak. Anay. Give me the haplas diamond. You know, we need to speak sometimes English. You know, Sabihan lang kung gapon. grabe ito patak eh. No, nung English po. Ano, nag-audio naman sometimes. Long grammar na. Oo, nandipit na ako. DML pa! Nandipit na ako. Yun ako yung pinag-dipit mo. What is your name again? Ha? Julius? Julian. Sabi ko. I don't care talaga. Ako man sa grammar, ako yung mga tabang. Ano ko ba di? Kaganihan ako na ko ano mo. Touch media. Ayaw ko i-touch. Sabi bang panuhot ni ma'am, nalawas. Sabi panuhot. Knock ayo.
Tungkol sa Uy, yung dawat mo. Sisidin ko to. Magignan niya tayo. Thank you. Ano yan? Yun. Ipalit ng supaw. Orange. Chupa. Wala din yung diamond o ganun mga kuhan. Grabe English yung diamond. So, pagulo mo si diamond in English. My name is high school. Sabay lang kong Chloe, uy, mga. Ano ko ba? Chloe? Chloe? Chloe. National. Ito na pa dito. Talaga kuya yun. Private. Ice, baby. Ay, may auto boss. May ako to. May kinaka boss. ice. Pilot ako ang itlog, be. Ako niya nagkanyang sakit na dyan. Para di kalugi. Itlog dyan, ipahilot, boss. Makunsa ng national ma... Ay ay. Irigas ko sa imong amigo. Mang nindot na kung sama korniso. English, sige. Oh. Too much English, you know. English na. Ito kay sa kung ano man ka. Uwap. Sentral. Unap. Sulod ni mo dito nga nagka kay mga klase ni puro English. Paka-paka. Ulit, magbilog lang ko lang. Mana lang ha. I. Oh. English din ba ang Sentral? Nawag lawas ani mamoy. Butang itawel ni. May tawel ang likod. Kaya sa school mo good. Niya dagandagan, nagawas bitaw. Maughan ba? Aircon ilang room.
Aircon? Direktor pa din po rin sumang. Ay, di, Tagas sa kuan lang, sa kuan. Balay. Kung magkasulod siya, bago sa musulod, dapat uga yung likod. Kita tanan. Wala sa school na siya kay kanang taon, dagandagan. Maughan. Tapos, electric. Singot pa, yung masud sa electric pan. Wala sila nag-aircon kung wala kong COVID. Ah, Kalito ba aning chupapi mo na niya? Uy. Balo ba? Ahat ang mulipad. Excited po kayo sa Mr. Water Discovered. 5 minutes. ano sa Hawaii ang bak? What? Tiyan. Lebak. Taka. Diba? Ano sa Hawaii ang nakakutsi? Si Dora. Nakasakay ba kung sabihan si Dora pero plano ba? Balo ka na nakasakay si Dora pero plano. Bestie good gaming Dora. Friend ako si Dora. It's okay? No pain? Ano ba sila manang itulog na? Yeah. Ampun lagi tenor anak itu, ampun lagi tenor. Customer no. Ito ba kung diretso kita lang wala to nalanta. Wala gyud no. Pinitanan gyud ri wala gyud eh. No? May booking. Oh, nani mo ko tungkol sa bata, no? Pero kung ka ma-update, diretso gyud ka, no? Ano man ka, nakaganap ka? Yeah, ayan dong. Yan, ayan. Wala yung itad, ma'am. 9. Mang, tanan mga kami nang gumang. Mang, tanan na ano mang na-drive mang nasa Corriso. Yung tong Corriso na siyo. Oh. Tanan jud grade mang. Ako sila kinder. Grade school na sila. Corriso sila just na. Ang eskwela sila just na. Lugnog na gusto those was good. Basketball. Just that, nanitas ko pala yun. Nag-cellphone ka ng TikTok. Yung kung may balik yung basketball. Kaya ako, wala na, basketball, wala. Horror, nga, sige ba kong TikTok, nagkasayaw kong TikTok. Wala. Daw doon. Bugod. Dagan! Rumantay na ka mga nasa CCTV day. Ano rabit? Pero daily to all sa kwan. Sunod. Kita di ay. Sunod. Isa may sunod, ma'am. Bali-baliwanin siya. Mura sa left, right, ano ba? Dito sa cellphone or sa computer. Yan na. Okay, stop. Kung asa ilang ganahan,
pupus. Kamu ka na? Hagi-hagi lang sila. Sa nagunit sa tuwan. Mata nag-laptop. Mundo na koy. Ah, manana. Ah, katulingin. Kuya kayo na baka mulingin. Dako kaya mo. Buduol. Grabe glinte ba? Awas ni. Nani medyas ma'am na? Ah. Jacket. Pati anak nana, kabalo ko nga dula. Asam na nyo ha? Asam na? Nana, Angel nga. Hindi, pananonin mo na ako. Bukan ako. Ako mag-ipin na papukan daw sa kalungang galing na lalaki. Lalaki din ka. Sa ko! Lock yung ginasa mo. Sa ingon. Linan, mang katog mo nang nabot si Kuhas dire katong lalaki man na. Ningon siya, tulik ka mo ningon kong tuwangan. Ningon siya, anak na mga lalaki. Lock yung ginasa. Ipakita din utin di, kaluod. Ilang ipangita. Okay, bakit daw ko nun? Oo, kung tuloy na pakita. Kaluod kayo mo. Iwan na daw siya. Nagdalang yung daw kapit ako na daw. Kaya, kuya, una, ang una, kuya, makaanak sila. Hindi ko ang pinapari. Sinuwang na. Pero katusok, bata-bata itong siraan yung tindahan na to. Kasi ang nagweb, ano? May tangkad. Eh? Ilo di siya? Ah. Eh, nakaganda. Nakita daw. Punta bangun. Ayan na siya kasaran mama. Ayaw pa sa nakaroon ng gugma, dili paligoon ha. Akala ka dito umulan ng mas pinapilip. Ako ko David. Nungwapo pa ako. Pagka nagsalak mo ko wala ko. Di ko mo to kay pagkabata na ko, batik ignawon. Di ako.
Korean. Look. Dalaan ang mga charger, tanan. Kanya ko ang black. Ito na isa. Ano dalawa mo pa nito kay color. Dapat kapilan mo sa iyo gidala. 1 million. Isa, ay duha. Okay na dong, mamay na ka dong. Jesus name, ayun na. We just Jack and Punch Lapis. Thank you for watching guys. Love you.